guwaps. Welcome back again to another vlog. Today mga guwaps, andito tayo sa pinakamalapit na flower farm sa amin. Kaya bago ko kayo itutour sa magandang mga bulaklak dito. Kung bago ka sa channel ko, please subscribe, hit the notification bell para ma-notify ka sa every time I have upload. And now mga guwaps, ayan, dandahan na tayong umaakyat. Yung sa likod ko is yan siya, railway. So ngayon, nandito na tayo sa taas. Yan. Ito na siya. Ayan. Ito na yung pinaka malapit sa amin mga guwaps. It takes only 5 minutes to drive here. Yan. Mainit kaya gamit tayo ng pansangga sa init. Marami din mga nag-iikot-ikot. Ayan. Enjoy watching guys. Ayan, may tour bus. So let me catch you. So let me catch you slipping by. Apartment. Residential. Why do I get myself? Why do I get myself caught up in these lonely nights?
City. Ang ganda ng mga bulaklak dito mga guwaps. Pero may kasabihan yung mga Koreans na kahit gaano mang kaganda ang mga bulaklak, mas maganda pa rin yung mga tao, di ba? Maganda siya dahil mahangin. Ayan.